Hello po sa lahat at welcome sa ating kusina Muli ako ang inyong madiskating nanay At ngayong araw ay ituturo ko sa inyong aking version ng pork putchero Isang masarap na putahe ang pwede natin ihain sa ating pamilya Ngayong palapit ang mga okasyon Kaya naman, tara na at atin na umpisahan Dahil excited na akong ibahagi sa inyo So narito yung mga kailangan nating sangka para sa ating putchero Unang una meron tayong medium size ng sibuyas 4 cloves ng garlic. Meron din tayong 3 tablespoon ng oyster sauce. 3 tablespoon ng oil. Gagamit din tayo ng 3 tablespoon ng patis. Meron din tayong 1 teaspoon ng pamintang pino. Maglalagay din tayo ng 2 pirasong chorizo. Meron tayong 1 medium size ng carrot. Kailangan din natin ng 1 half cup ng tomato sauce. Meron din tayo rito baguio beans. At meron din tayong 1 cup ng sliced na kamatis na hinog. Tatlong piraso ng saging na saba. Gagamit din tayo rito ng dalawang pirasong medium size ng patatas. Meron din tayo rito ng pechay, pwede rin po ang bok choy. So pechay na lang yung binili ko kasi yun ang meron dito sa lugar namin. At repolyo na small size lamang. At ang gagamitin kong parte ng baboy ay pork kiempo. Ang timbang nito ay 750 grams. Then, meron tayo rito ng uh, pork and beans. Dahil yung iba ginagamit po ay garbanzo. So, pork and beans yung aking gamit para dito sa ating pork puchero. So, ang una nating gawin ay magpainit na tayo ng ating pan at ilagay ang 3 tablespoon ng ating cooking oil. At once na mainit na, isisear lang natin tong ating uh, pork yempo dito sa ating mantika para po mas maganda yung pagkakaluto ng ating pork puchero. Ngayon, kung tinatabad naman kayo, pwede namang rektahan. Pero ako, sinisir ko po talaga yung ating pork. At kung hindi kayo kumakain ng baboy, pwede nyo po yan palitan ng chicken, pwede din po ang beef. So, isir lang natin yan. Isang masarap na putahe na pwede nyo pong lutuin sa inyong mga espesyal na bisita at syempre para sa inyong salo-salo kasama ang inyong pamilya. So kailangan lang natin is makuha yung uh, golden brown ang uh, bawat side bago natin to hahanguin. At once na ganito na po ang itsura ng ating ngempo, ay pwede na natin tong hanguin isa-isa dito sa ating pan para makapag-start na tayong mag ng ating mga gagamiting pang samya dito sa ating lulutuin. So unahin natin yung ating minced garlic. At habang hinahalo natin to isasabay na rin natin yung ating medium size ng sibuyas. So kayo, paborito nyo ba ito? O natikman nyo na ba to Kasi yung iba hindi pa natatry. At yung iba is paborito nila. Kasi nga naman napakasarap. So ilalagay na rin natin itong ating chorizo di balbao. Para po mas lumabas yung kanyang aroma. Ginigisa natin yan kasamang sibuyas. Para mas mabango kapag niluto na po natin. At dahil dyan habang nga hinahalo natin to Isasabay na rin natin igigisa ang ating mga kamatis. Mas mainam po na Uh, overripe yung kamatis na gagamitin natin para lumabas po talaga yung linamnam. Mas masarap sa ating puchero. Naglagay na rin ako ng 1 teaspoon ng ating paminta at uh, 3 tablespoon ng patis. Isunod na rin natin ilagay yung ating oyster sauce na 3 tablespoon. Then, imix po natin. So, mas mainam po na sinasangkot ang mga sahog para po mas malasa. At saka natin dahan-dahan ilagay isa-isa yung ating yempo. At dito, once na mailagay na po natin lahat yung ating karne, ay huwag muna natin hahaluin para makulub yung ating kamatis at mas maluto ng maayos. Then, makalipas ang 3 minutes, saka po natin to paghahalu-haluin lahat. So, dito maamoy mo talaga yung bango ng chorizo na nilagay natin at kamatis. Then, mas mainam po talaga na sinasangkot siya ang mga sahog para mas kumakapit sa ating karne yung mga pampalasa na nilagay natin. So habang hinahalo natin to, ay isusunod na rin natin na maglalagay tayo ng ating tomato sauce na half cup. Then maglalagay na rin tayo rito ng 3 cups ng tubig. So hindi ko muna ilalahat kasi ahaluin pa natin yan. Ngayon mga manay, pwede kayo magdagdag ng mga pampalasa na nais ninyo. Pwedeng granules, pwedeng liquid seasoning, kung ano po yung makakapagpasarap uh, ng inyong lutuin kayo po ang masusunod. Itong aking recipe ay base po sa timpla na nais ko. Then saka natin ilagay ulit yung natitira pa nating tubig at takpan. Then babalikan po natin yan makalipas ang 10 minutes. Ngayon makalipas ang ilang minuto, i-check na po natin at dito ilalagay na natin yung matatagal na mapalambot natin na gulay gaya ng ating patatas, yung ating carrot. Then, yung ating saging saba. Itong saba, ito po yung magbibigay tamis na linamnam sa ating putsero. Tapos, yan po ay haluin lang po natin. Then, ito po ay tatakpan ulit natin para mas maluto ng maayos yung ating mga gulay na nilagay. So, ito po yung dapat yung una nating ilalagay kasi matagal yan mapalambot. So, takpan natin yan, then balikan natin yan makalipas ang 10 to 15 minutes lamang po. So makalipas ang ilang minuto, ayan, malambot na rin ang ating karne at malambot na rin yung ating patatas. So dito ilalagay na natin yung ating pork and beans. Nilalagay ko po siya sa uh, panghuli kasi para naman hindi naman asin durog na durog yung ating beans na nilagay. So halo lang natin ang halo, then tikman nyo rin po ah kasi pwede nyo po yan dagdagan ng mga pampalasa na gusto ninyo. Saka natin ilalagay yung ating pechay, pwede rin ng bok choy, yung ating bagyo beans, at repolyo. So dito ayaw ko po ng overcook itong mga gulay na to, kaya ito ay lating uh, lulutuin lamang ng dalawang minuto. So hindi kailangan patagalin para hindi naman po lamog na lamog yung ating mga gulay. Maganda na kinakain po yan na malutong kasi pwedeng pwede mo siyang papakit. So habang nilulubog-lubog ko lang para makasipsip ng pinakasabaw at maluto ng maayos, Ayan. Pwede na natin itong takpan. At babalikan po natin makalipas ang dalawang minuto. So, eto na nga po mga manay. Makalipas ang dalawang minuto. Wow. Grabe ang bango. Siyempre, titikman ko muna para tignan natin kung tama na ba yung timpla. Kung may dadagdag pa ba ako. Pero dito sa timpla ng ating puchero, pwede mo siyang papakin. Lalo na yung mga gulay, napakalutong. Hmm. So para sa akin, sakto na yung timpla. Pwede na natin itong hanguin sa ating pan. At eto na, ang ating masarap at napakadali na pork puchero na pwede nyong masubukan. Lalo na sa mga nag-iisip dyan ng dagdag potahe, maiba naman. Kasi madalas nating nakikita na niluluto, kaldereta, minudo madalang ako makakita ng pochero, Isang masarap na putahe na talaga namang hindi mo pagsasawaan, lalo na kapag ang mga gulay ay malutong. Hindi po overcook. Mas maganda po na half cook lang. So muli ako po ang inyong madiskarting nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana itong aking recipe ay nakadagdag ng idea sa inyo lalo na ngayong palapit ang mga okasyon na pwede niyong ihain sa inyong pamilya. At sa mga bagong pasok lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga recipe na pwede niyong pagkakitaan at pwede niyong matutunan dito sa aking kusina. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod dahil talagang as in kanina pa to gusto ko nang tikman. Ayan, ang lambot ng ating karne, panalong-panalo. So again, uulitin ko ha, pwedeng, pwede rito ang manok, pwede rito ang uh, beef kung hindi kayo kumakain ng pork. Mmm, grabe, panalong-panalo. So tara, kain po tayo. At ihahain ko na 'to kasi kanina pa kaming nakaabang dito sa aking niluluto. Paalam po